Yo mga ka-BBM natin dyan, nagbabalik ho Brian Kalagi at your service at ngayong uh, araw na to ay ating titignan ang survey na nangyayari ngayon sa 7 Eleven. Naalala nyo na may pinos akong uh, isang video patungkol dito sa 7 Eleven na kung saan ay uh, may mga resibo na ipinapangalan kay Lenny Robredo kahit na yung binili nila ay kay BBM. So, uh, gaya nga ng sinasabi ko dun sa video na yun, gagamitin nila yun bilang survey kung ilan lahat ang kanilang mga nabentang cup na nakapangalan sa isang kandidato. So, ngayon mga ka-BBM, eto na nga, lumabas na ang katotohanan na gaya ng sinasabi ko na gagawin nila itong survey. Alright? So, eto, titignan ho natin itong survey na ito mga ka-BBM. So, kung makikita ho natin dito, nakalagay dito, Bongbong Marcos leads in 7-11 Speak Cup vote as of March 17, 2022. So, nangunguna po si BBM na may uh, score na 251,879. At kay Lenny naman mga ka-BBM, ay uh, 172,308 na score. Kay Isko ay 40,410. Kay Ping Lakson, 22,483. Kay Manny Pacquiao, 21,920. At undecided ay nasa 94,072. At kung makikita nyo mga ka-BBM dito sa kanilang uh, chart, ha, dito sa chart nila ang nandito ay uh, si Lacson nasa 4%, si Marcos nasa 42%, si Moreno ay uh, ha, nasa 7%, si Pacquiao 4% din, si Robredo nasa 28 at at decided ay 16%. So talagang ang nangunguna si BBM dito sa kanilang survey regarding dito sa pagbili ng mga caps at dito nga nila binibilang kung ilan ang mga nabibenta ko nila gaya nga ng sinasabi ko sa inyo noon kung napapansin nyo sa mga videos na mga lumalabas para sa akin mga ka -BBM, gaya nga nung mga nilalabas kong video noon kung uh, nakikita nyo yung uh, score ni BBM na 251.879 uh, sa palagay ko hindi pa rin accurate ito alam nyo ba kung bakit, mga BBM? Kasi, uh, meron pa rin na mga cashier na, alam nyo na, minsan sutil, di ba? Na kahit na BBM yung bibilihin mong uh, uh, cup, ilalagay nila si ibang kandidato para makabenta. Di ba? So, ganun yung ginagawa ho nila, which is, talaga nga naman nangyayari. O, meron pwede rin nating sabihin na bibili sila ng BBM cup or mayroon din na mga bumibili ng Lenny cup tapos ilalagay nila sa BBM na ano na pangalan so may mga ganong instances so kung tutusin hindi pa rin accurate ito at uh, sa palagay ko yung 200 na to 251 na to ay for sure para sa akin ay mas mataas pa baka hindi lang 200 jan mga ka BBM dahil alam niyo naman na mas marami pa rin ang bumibili ng mga BBM Cup. At, yun nga, gaya ng sinasabi ko, may nadadaya pa sa bilangan. Kaya nga, <clears throat> di diba? nakikita nyo naman, survey ng SWS, Pulse Asia, sinong nangunguna? BBM. Kita nyo, pati pagdating pa nga sa Cup ng 7-11, nangunguna pa rin si BBM. Kaya, dito tayo mga, dito natin makikita mga ka BBM na talagang kahit ano po ang ginagawa nila kay BBM, hindi pa rin nila kayang higitan ang survey ni BBM. Ang sinasabi pa nga ng iba, eh, hindi daw nakikita sa survey kung di nakikita sa taong bayan. Eh, ganoon na rin yun. O, sino bang bumibili ng uh, mga cup na yan? mga taong bayan? O, ba? Diba? Kaya, uh, kung napapansin nyo, panay paninira ni uh, Isko kay BBM, eh nakikita nyo yung survey niya, kulelat pa rin. So kahit anong paninira ang ginagawa nila sa kanya, wala pa rin uh, kwenta. Kumbaga, uh, sta stable ang survey ni BBM. So sa palagay nyo, madadaya pa ba si BBM pagdating ng election? Di ba? Isang malaking kalokohan na lang yan na madadaya pa si BBM pagdating ng araw. Hindi na ho mangyayari yan, maniwala ho kay sa akin. Dahil sa kahit sa ang survey, number one si BBM. Eto na nga lang, 'di oh. diba? Survey pa ng 7 -11. Sa akin, hindi pa accurate yan, pero number one pa rin si BBM. Di yeah, Mas mataas pa rin kung tutuusin. oh At uh, isa pa sa mga naiisip ko, kung pagdating sa mga survey regarding that matter, isipin nyo, sa mga SWS kasi, minsan ang tinatanong lang nila, hindi naman umaabot ng uh, 100,000. oh Di ba? So, uh, mas... Mas gusto ko pa rin itong uh, sinasabi nating survey para sa 7-Eleven dahil mismong tao bibili ka ng cup, pipiliin mo kung sinong gusto mong bilhin. Oh, 'di ba? So, talagang makikita mo talaga yung uh, rating at yung survey ni BBM dyan na talagang napakataas. Oh, eh ano na to eh? Uh, kumbaga makikita mo talaga in uh, in uh, person na pumapasok sa 7-Eleven kung ano 'yung bibilihin nila. At siyempre, Oh, iisasalpak mo dun yung pangalan ng uh, bibili. 'Di ba? Mas mas para sa akin mas okay tong ganitong survey kung tutuusin. Dahil uh, pagbabasehan natin dito yung libo kung ilana yung mga bumibili eh umaabot nga ng 200 eh. 251. Oh, kita nyo, 1000. Oh, sobra-sobra pa talaga sa ano, sa expected natin. Oh, kung tutuusin nga, mas marami pa dapat 'yan kung hindi lang talagang uh, kung talagang accurate yung ginagawa nila. 'Di ba? So, anong masasabi nyo diyan, mga ka-BBM? Kung sa palagay ninyo, sino ang mas paniniwalaan nyo ngayon? Yung Pulse Asia, SWS, or 7-Eleven? Pero para sa akin, mas gusto ko itong 7-Eleven. Alam nyo bakit? Kasi bumibili sila. Oh, makikita mo talaga. 'Di ba? Yun nga lang, ang may kasalanan dyan minsan, yung mga cashier na inili, inililipat nila yung pangalan ng binibili ng taong bayan. Yun lang ang problema dyan. Sa SWS kasi, hindi natin alam kung papaano nila kinukuha yung uh, survey na yan. Eh. Alright? So, yun lang sa akin. Opinion ko lang yan. So, mag-comment kayo kung ano yung opinion nyo. Kung sa palagay nyo, ano ang mas uh, nakikita nyong okay na survey para sa akin na 7-11. Okay? Pero, please lang, Uh, this coming April meron na naman kayong survey or this coming uh, katapusan ng March may survey na naman kayo sana yung uh, accurate naman sana yung ilalagay nyo at sana wala na kaming nakikitang video na yung binili nila ay mapupunta kay Lenlen or mapupunta kay sa kahit anong kandidato na kung sakaling binili nila BBM eh wag naman sanang ganun para at least, mas accurate pa yung ipapakita nyo sa publiko right? so uh, congrats 7-11 thank you